ang agawan po doon kung sino una makita ng kliyente. So, you need still to get the attention. You need the signage. So, bisa meron na tayo, di ba, sa wall. Okay na yon di ba? Pero alam nyo, hindi pa rin siya enough. So, sabi ko kay madam, makaroon ng pwedeng standy, pwedeng magkaroon ng tarp sa labas. Alam nyo, marami sa atin nagninegosyo kahit hindi parlor, kahit hindi salon, kahit hindi spa. how to 3x your sales. Let's go! Let's go! Welcome to Marketing and Sales episode natin. Alright, so share lang ako ng insights, all learnings namin, discussion namin ng isang business owner na nagpa-coach sa atin. Okay? Magbigay ako sa inyo ng four pointers na sinabi ko to improve yung kanyang salon and spa business. Alright? So, ganito po. I went to their place, then, syempre, nag-ano tayo, no, for the first time, nag-acting tayo as a client. O, <laughs> pwede yun, no? Maglari, client ako, para makita ko the operations, yung process, how they handle their clients, uh, paano yung treatment, uh, paano nila close ang, ang sales nila, and how they end their services. Napakalaga po ng ending ng yung services. Okay? So, eto ang aking mga observations na pwede mong gawin kung ikaw may massage clinic or meron kang parlor. First, attention is still the key. So, lalo po sa mga traditional business. Yung place po nila, madami din po doon na salon, madami din ispa. Uh, spa. So, ang agawan po doon kung sino una makita ng kliyente. So, you need still to get the attention. You need the signage. So, bisa meron na tayo, di ba, sa wall okay na yon di ba? Pero alam nyo, hindi pa rin siya enough. So sabi ko kay madam, makaroon ng pwedeng standi, pwedeng magkaroon ng tarp sa labas. Alam nyo, marami sa atin nagninegosyo kahit hindi parlor, kahit hindi salon, kahit hindi spa. Alam nyo, nagtitipid tayo sa signage. Meron po akong pinuntahan dito sa Bataan. Sikat po to, itong, itong lugar na to. Pinupuntahan talaga siya. Pero yung signage niya, kakapiranggot, hindi mo ba pwedeng gastusan ng medyo malaki as signage mo? Nangihinahin tayo sa signage. sino mo signage mo ngayon? Sa lahat ng may negosyo, nakikita ba yan? Nare-recognize ka ba? Tandaan natin, sa mundo ng pagninegosyo, hindi lang ikaw ang nag-serve ng ganyan. Hindi lang ikaw nagtitinda ng, ng ganyang klase ng pagkain. Marami kang competitors. So, sino yung unang makita? Yun ang pupuntahan ng tao. Okay? So, second na in ko po, meron siya dapat sales area. Okay? So, dun lang gagali, oh sorry, dun lang yayari yung, sorry, so dun lang yayari ang unang-una engagement with the client. So, sabi ko kasi dapat meron siyang table, upo doon si customer, nandito kanya yung sales representative, nag-uusap muna kayo, engagement. Kwentuhan muna, doon malalaman, taga saan ba siya, siya ba yung may business, siya ba yung may career. So para ma-align mo din yung ipapagawa niya sa kanyang present na ginagawa. Okay, so kailangan meron po tayong sales area na tinatawag, engagement, assessment ng needs niya, and doon na rin naku-close ang deal. Pero, there's more, alright? So, isa ko pa suggestion, during the process, no, mga ginagawa na. So, nagpaano kasi ako, nagpa-facial ako. So, yun na. So, while they're doing that, nakaka-upsell sila. So, upselling, cross-selling, kailangan ma-inject mo yan during the process. Huwag mong isabay dun sa first step. Huwag mong isabay dun sa una niyang bili. Kailangan ma-enjoy niya muna yung una niyang binili. Okay? Yung una services na in-avail niya, yan mo muna siya masads-masads. Then, follow the upselling or cross-selling. Okay? Alam nyo, marami kasi sa atin, kauupo pa lang ng kliyente, ang dami mo nang ino-offer, so ending, nainis na siya, wala na siyang kinuha, natalo tayo. Alright? And last po, number four, na binanggit ko kay madam, is make sure to set the new appointment or to set no appointment. Dapat, pagkatapos ng services mo, upo ulit si Madam Jaa sa, sa inupuan niya kanina sa sales area niyo. Doon naman manggagaling ang second appointment niya, next appointment niya, para hindi natatapos yung ugnayan niyo. So sabi mo sa kanya, ma'am, official facial niyo po, dapat, sabi kayo sa akin, ah, Dok, ah, dapat maintenance niyo na po ang facial once a month. So dapat, kinuwanan ka na ng appointment. Gusto mo po i-schedule is natin last week of Feb, okay ka po doon, Dok? O, di ba? Bago ko kumalis, nakuha na, na ako ng appointment. Nakuha yung number ko and all. So, before yung set appointment na yun, tatawag na siya 2 to 3 days. Ay, ma'am, rewind ko lang po kayo, ha? so, Wednesday, babalik na po kayo, ma'am. Facial natin. Di ba? So, nakaset ka ng new appointment. Okay? Kailangan yung kliyente natin, maging kliyente mo siya sa susunod. Hindi one time lang. Alright? So, maraming pa kami na-discuss ni di ma'am, pero I just share for So, if you need codes sa yung negosyo, you can avail of our 5-in-1 business package. PM na sa personal levy nito. Let's go, let's go, let's go. Gabi po tayo. Thank you for watching. We are inviting you to attend our free webinar on how to save and invest the right way and how to avail sa Kaiser. PM na sa personal levy ko po.